Hello po, welcome sa aking tutorials on easy tutorials on making video lesson series. So ito po si Teacher Edwin ang magtuturo po sa inyo ng mga easy tutorials. Paano ba gumawa tayo ng video lessons. So marami po itong parts, mga 5 parts po ata ito. So kailangan nyo mag-subscribe para masundan nyo po ang iba't ibang paraan para po tayo makagawa ng video lesson. So mag-start na po ang ating klase ngayong August 24. Kahit na po modular ay kailangan natin gumawa ng video or audio as a supplement doon sa ating mga modules na ibibigay. Kasi nga po mahirapan ang mga bata na matuto kung wala po tayong video or audio na ginawa. So sa part 1 po natin ay paggawa ng video lesson gamit ang PowerPoint. So ang katanungan po dito, posible bang gumawa ng magandang video lesson gamit lang ang PowerPoint at wala ng ibang software na gagamitin? So posible po itong magawa natin at hindi lang magagawa kundi maganda pa ang kakagawa. Depende na po ito sa teacher. So but before that, please don't forget to subscribe for more tutorials for teachers. So punta na po tayo sa laptop. Ayan po, nandito na po tayo sa PowerPoint. Inopen ko na ang PowerPoint. So gagawa na po tayo ng video lesson natin para sa ating mga bata. So una, lalagyan ko muna ito ng background. So lagyan ko muna ito ng background para magandang tingnan. So punta lang po tayo sa design, then format background. Next is insert from a file. So lalagyan ko kasi gusto ko maganda tingnan. So, nasa desktop. Yun. Yun na po. So ito na po yung aking background. So lang po natin ito ng mga text box. So ang pag-aaralan na ang topic na halimbawa ko dito ay ang tungkol sa dalawang uri ng pangalan. Gagawin ko lang itong white na color. Okay. So adjust ko lang kung paano ito laki. Then encode ko dalawang uri ng pangalan. Ang una ay ang pangalang pantang. So again, gawin ko lang siyang white na color para siya maganda. So nakadepende po yan sa gusto nyo, kung anong gusto nyo na kulay. So ito, halimbawa lang naman ito. Then ilalagay ko ang mga halimbawa, lalagyan ko ng text box, another text box. I-drag nyo lang po. Yan. Halimbawa, Kyle Mangnardin Rosas. Yan. So palakihin lang po natin, adjust. Yan, then gawin white. Now, then insert tayo sa panibagong slide para sa another slide natin. Okay. Format background, picture, insert from file. Yan. Pero pwede nyo po itong gawin pang apply to all. Yan. So i-delete ko lang ito kasi hindi na. Okay, lagyan natin dalawang uri ng pangalan. Okay. I-edit lang natin ito. Yan. Sunod. Ang pangalawang uri is
pangalang pambalana. Okay. Gawin nating puti. Palakihin lang natin ng kaunti. Yan. Then insert text box. So para sa halimbawa, bata, nanay, bulaklak. Ulitin natin, gawing puti. Meron na tayong nagawang dalawang slide ng ating topics tungkol sa dalawang uri ng pangalan. So ang gagawin ko, lalagyan ko ito ng animation. Insert animation. So lalagyan ko dito ng appear. Sunod. Then ito na naman, click nyo lang yung pangalang pantangi, yung box, din appear again. So for number 2 na siya na animation. Next is appear na naman ito siya, number 3. Then punta tayo dito sa second slide. Again, appear na naman. Depende po ito sa kagustuhan nyo na animation kung ano ang gusto nyo. So for this example, nagamit ko lang po yung appear. Kayong bahala dyan. Then, pagkatapos nyo makagawa ng ating makag-prepare ng ating topic, ang gagawin nyo na ay magre-record na natin. So pupunta ka po sa slideshow, then record slideshow from beginning. Okay, dapat ang gamit nyo na Office 365 para po mayroon pong video, kasi mayroon po ditong option para mo i-on ang iyong video. Kasi mas maganda nga po kung ang video mo ay nakikita ka na nagsasalita. So kasi kung hindi po ito Office 365, wala ka po ito ganito. So magkaiba. So meron naman po ako doon tutorial about sa pag-install ng Office 365. Pwede nyo po itong panoorin sa YouTube channel ko. Okay. So, simulan na natin sa pag-record. Sige, simulan natin. Click lang yung record. Yan. Ang counting. Magandang araw mga bata. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga dalawang uri ng pangalan. Okay. Yan. Ang dalawang uri ng pangalan. May dalawa tayong uri ng pangalan. Ang una ay ang tinatawag na pangalang pantangi. Ano ba ang pangalang pantangi? Ito ay uri ng pangalan na ibinibigay ang totoong o eksaktong ngalan ng tao, hayop, bagay o lugar at nakasulat sa malaking titik ang unang letra nito. Halimbawa, Kyle, Magnarding, Rosas. So kung makikita nyo, ang pangalang pantangi ay nagsisimula sa malaking titik. Yan po. Okay. Next. Ang ikalawang uri ng pangalan ay ang tinatawag na ang pangalang pambalana. Ito ay uri ng pangalan na walang ibinibigay na eksaktong ngalan o titiyak na ngalan ng tao, hayop, bagay o lugar. At ang unang titik nito ay nakasulat sa maliit na titik. Halimbawa, bata, nanay, bulaklak. So kung makikita nyo, ang unang letra ng ating salita ay nagsisimula sa maliit na titik. So sa bata, ang letter B ay maliit, sa nanay at saka sa bulaklak. So pagkatapos nating mag-record, click lang yung stop na record, then i-close ang slideshow.
nandito na po tayo sa ating PowerPoint presentation. Kung makikita nyo, meron dyan picture mo. Actually, hindi siya picture, video na siya ngayon kasi nga pwede mo siyang i-play. Magandang araw mga bata. Okay, yan. Yan po yung video natin. Pagkatapos niyan, ang gagawin natin ay punta po tayo sa Save As. Sa File, Save As, i-browse natin kung saan mo gustong i-save ito. So, for example, sa akin, nilalagay ko sa desktop para madali ko po siyang makita. Then, sa Save As type, piliin nyo po ang MPEG or MPEG for video. Kasi ang file format ng video ay MP4. So, save lang natin. Yan. Yan, naglo-loading pa po siya. Antayin lang natin na matapos siya sa pag-loading. A few moments later. So, tapos na tayo mag-export or mag-save ng ating PowerPoint as a video format. So, tingnan natin dito sa desktop. Dito na yung dalawang uri ng pangalan. View natin. Okay. Magandang araw mga bata. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga dalawang uri ng pangalan. Okay. Yan. Ang dalawang uri ng pangalan. May dalawa tayong uri ng pangalan. Ang una ay ang tinatawag na pangalang pantangi. Ano ba ang pangalang pantangi? Ito ay uri ng pangalan na ibinibigay ang totoong o eksaktong ngalan ng tao, hayop, bagay o lugar at nakasulat sa malaking titik ang unang letra nito. I-close lang po natin ito. So, ganun lang po kadali ang gumawa ng ating video lesson gamit po ang ating PowerPoint. Hindi po tayo gagamit ng kung ano-ano pang mga application or software. Ito lamang po ang gagamitin natin ng ating laptop at ang ating PowerPoint. Gamit natin ang ating laptop at PowerPoint ay pwede tayong makagawa ng napakagandang video lesson natin. As long as mayroon po tayong Office 365, kasi po sa Office 365 sa pag-record ay mayroon siyang option na makita ang ating webcam. So ganun lang po. Now, pagka-save po natin ang ating video lesson, itong ating PowerPoint naman ay isasave po ito natin as a PowerPoint na po. Baka po kasi kayo ay may gagawin pa in the future. So, isisave po natin ito. Baka po kasi kailanganin po ito natin in the future. So, documents, ganun, dalawang uri ng pangalan as a PowerPoint na po. So, magkaiba po kasi ang pag-save sa PowerPoint at saka sa as a video. So, pag sinave mo ito as a video, iba po siya ang lalabas doon. So, pag i-close mo ang PowerPoint mo na hindi mo sinisave as a PowerPoint, din mawawala yung itong mga ginawa mo dito sa PowerPoint. So, ganun lang po ang paggawa ng video lesson. Kalimutan ang mag-subscribe at i-click ang bell notification para kayo ma-notify kung may bagong video. So, itong tutorials ko ay series po ito. So, marami po ito, mga 4 or 5 parts. So, ganun lang po. Ang ituturo ko po ay mga softwares na madaling gamitin ng mga teachers at user-friendly po. So, sa next time po, maraming salamat and God bless po sa ating lahat ng mga teachers. Thank you po.